Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang tungkol dito kay Dogecoin. Kung saan ay meron pong isang analyst dito na nakapagsabi na ang pinaka-safe trade daw na maaari nating gawin ay dito kay Dogecoin. At ayan, kanya pong ipapaliwanag dito kung bakit na siyang pong ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. At ayan, sabi rito ay why Doge to 0.4 is safest trade this cycle. Ayan. Ang kasalukuyang presyo po pala ni Dogecoin ay naglalaro sa 0.1593. At ayon po sa analyst na ito ay aakyatin daw po niya ang presyong 0.4 or 40 cents sa cycle na ito. At ito raw yung pinaka-safe, ayan, na meme coin na maaari nating i-trade para kumita dito kung sakaling umat po siya sa presyong 40 cents or 0.4. One analyst has pointed to the market leader, Dogecoin, as the safest trade you can make. Specifically, digital asset market analyst Altcoin Sherpa took to X to discuss why Doge to 0.4 is the most prudent investment decision you can make within the meme coin sector. Ayan po. Ang analyst po na nagbahagi ng kanyang pananaw dito kay Dogecoin ay walang iba kundi si Altcoin Sherpa. Yan, sinabi po niya na ang pinakamagandang i-trade na safe, ayan, or magandang investment decision pagdating sa mga meme coin ay itong si Dogecoin. The analyst noted four facets of the predictions that ensure its safety. The first was rooted in the retail potential of the asset. If any meme coin is going to benefit from the retail application, it will be the industry leader. Secondly, they noted that Elon Musk effect leaves the asset one comment away from surging in value. Kaya yan po yung dahilan ayon po kay Altcoin Sherpa kung bakit isang safe na investment itong si Dogecoin ngayong market cycle na ito. Yan, sapagkat sabi niya rito ay ang una ay rooted daw po itong si Dogecoin sa mga retail potential. Meron daw pong retail potential itong si Dogecoin. At yung pinakamatindi po rito ay ayan, siya ay may ugnayan kay Ginoong Elon Musk, ang isa sa mga pinakamayamang tao sa buong mundo. Kung saan ay sabi rito ay sa isang comment lamang, yan, o isang simpleng pahayag lamang ni Ginoong Elon Musk ay makakaranas na ng price surge itong si Dogecoin. Kaya yan po ang dahilan kung bakit nasabi ni Altcoin Sherpa na itong si Dogecoin ang pinaka-safe na trade or investment sa market cycle na ito. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na aking pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.